vlog ako sa inyo itong mga amplifier ko. Hilig ko kasi ito eh. Yung mga hilig ko. Hindi madumi na. Salita. Sige. Alikabok. Ganito. Ito yung ano ko. Meron akong mga kapasitor. Ang sukat ng kapasitor natin ay ito. Meron tayong 9 inch ang haba ng kapasitor by 3 inch ang diameter. Nakita niya 3 inch yung diameter. Apat na piraso na ang microfarad natin ay iyata makikita sa video. Ang microfarad natin ay 99,000 microfarad, apat na piraso na 75 BTC. Ito yung ano ko, kapasitor na bridge amplifier ko na sunkin ang ano na ang power output. Payo ko lang dun sa mga ano, sa mga nag-DIY ng amplifier, laro dun sa mga tawag dyan na video bago pa lang. Itong ano ko, itong vlogs ko, itong tips ko, hindi naman na ibig sabihin eh pag-tips tayo, ako'y magaling na, hindi naman. Ito sa akin, idea lang na makakuha kayo ng mga idea kung paano mga techniques. Pag gumawa kayo ng ano, ng power supply na amplifier, mag-umpisa muna kayo mag-rewind ng transformer, simula muna kayo sa 24 volts, 0-24 volts, easy. Kung pag ano niya, pag rectifier na yan, pag rectifier na sa diode, 24 times 1.41 ang resulta niyan, yun na yung DC. Ako, nag-rewind ako ng transformer. Ito, rewind ko to. Ito, rewind ko din tong transformer na to. Ito, maliit lang to. Nasa 45 EC pa lang. Ito yung pang rewind ko yata. Nasa 45 EC na 6 ampere o 10 amperes. Payo ko lang ha. Huwag masyadong pag nag-rewind tayo, huwag masyadong tawag niyan, pag nag-rewind ka, pag nakita ka dun sa mga ano, tas gusto mo malaki agad, hindi. Doon ka muna sa ano, maliit muna. Pag nakuha mo na yung technique, pag medyo nagamay mo na, pangat ka ng pangat. Ako ang max ko ay 70 EC. Ito, marami ako mga ano dito, marami ako tawag dyan yung mga kapasitor. Yan, marami akong kapasitor. Ito, kapasitor din to, kapapiraso kapasitor din yan. Marami akong mga ano, mga gusto. Actually, mga kadiway, ito talaga yung pinakahilig ko. Matagal na ako nito, bata pa ako, manihilig na ako mag-buting-ting pa ng mga ano, ng mga radio, mga amplifier. Ito na talaga yung pinaka-hilig ko na habit. Pag sante, pag wala akong pasok, nag-ano ako, nag-agawa ako ng mga sante ng amplifier, gano'n. Doon sa mga viewers ko, maraming salamat pa rin ng lahat.
sa mga sumusuporta ng videos ko. Bago pala ako nag-vlog ng mga video, masinsahan nyo ang video ko na medyo wala siyang edit kasi nga di pa ako marunong, pero kaya aaralan ko pa. Siguro sa mga abangan niyo sa mga next upload ko, nakadetalye na talagang nakadetalye na lahat ng mga tawag dyan, paano gawin yung occupier, step 1, step 2, step 3 hanggang sa matapos yung tawag yan, yung amplifier. I-detalye ko lahat dun, pati yung ginamit na visa, paghahanap ako ng editor ng mga video ko kasi medyo mahirap pag walang edit kasi kunti lang yung dun sa mga nagtatanong sa ko. Pag nakita niyo yung videos ko, mag-comment lang kayo dun sa comment section. Pag din ako busy, pag nakita ko yun, sasagutin ko kayo. Pagkatanong kayo tungkol sa mga amplifier, walang problema yan. Kahit anong tanong, patuloy sa mga pyesa, walang problema yan. Sagutin ko yan. Kahit anong tanong nyo sa mga tungkol transformer, circuit amplifier, hanggang sa kaya ko, sagutin ko po yan. Basta mag-comment lang kayo dun sa baba, sa comment section. Ingit ang panahon. Marami na akong gawa ng mga Tapos, ang tips ko lang, pinaka-number one tips pag mag-as gawa ng mga circuit, mga radio, TV, circuit amplifier, kahit ano pa, DVD, gamit ka talaga ng circuit bulb o bulb tracker. Itong bulb tracker, napakadali lang itong gawin. Kung alam niyo, ikabit ang fuse, main fuse ng main fuse na kung alam mga kadiway, kung alam nyo ikabit yung main fuse na tawag dyan transformer sa mga amplifier, parehas lang to yung fuse mo, gawin mo ng bulb. Once na pag mag short, iilaw siya. Pero pag hindi nag-ilaw, pag saksak mo na hindi siya nag-ilaw, pag on mo na hindi siya umilaw, okay siya. Pero pagkatulad ng mga transformer, halimbawa, unang-on mo na may load na kapasitor, iilaw yan, tapos dandaan siya mawawala. Yan ang tama na, walang short ng circuit mo. Ibig sabihin, go ka. Pero pag on mo palang iilaw na siya agad, na hindi na mamatay, huwag kang magpatuloy kasi may problema ang circuit mo. Ibig sabihin, may short circuit ka. Kung na-fuse pa yon, yung fuse puputok. Since na kung pinalitan mo siya ng bulb, yung bulb iilaw. Diba? Nakuha nyo. Okay. Madali lang gawin. Siguro sa mga tip, mga bago pa lang na, kayang-kanya yung gawin. Sa next videos ko, magawa ako ng mga circuit na tulad nito. Magawa ko isang case, hindi pa natapos kasi walang case. Nauna lockdown din dito, mahirap bumili ng case. Maraming salamat pala sa mga subscriber lang pa. Malapit na akong mag-monetize. Yung oras na lang hinihintay ko. Pakisuporta naman ang videos ko. Mga ilang oras na lang, mag-monetize na tayo. At saka, maraming salamat sa inyo.